mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books, they're everywhere. Come on, Yo, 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 yo. we have Hello, hello, hello. lay up. Merienda, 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 merienda. Good afternoon, Pilipinas. Hoy, kumusta po kita ka, boss? Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo? Kumusta, kumusta, kumusta? Ang sa tuya, tabing aldaw, mga tugang, nin. Anong araw ngayon? Araw ngunyan. Ay, biyernes pa lang, Ronald. Adyo na di. Ha? Pizza 15 pa lang ngunyan. Time to get to the top. Pizza 15 pa lang. Sing all night long. Pizza 15 pala mo yan. Sweldo time. Sa iba pong mga opisina kan gobyerno. Sa iba po mga tugang na mga pribado. Sweldo. Pero sa iba, ang sweldo 22. Di ba? Ang sweldo sa iba, mga nasa pizza... Pero 8 adi. Di ba? Pizza G. Di ba? Pero usually po, karaklan po nag-sweldo 15, boda 13. Ang sa tuya, tabi ng mga kababayan. Biyernes ngo yan. Mga tugang simba po dyan sa Santo Cristo Mission Church. May simba tabi dyan mga tugang sa sa Santo Domingo Mission Church. Dyan po sa Satuya na palibot. Kaya po, pumasyar po ka, pumasyar po ka mo dyan sa simbahan, mga tugang kang dap-dap, magsimba ka mo dyan ng mga, anong oras ang simba dyan sa 5:30 o 5 o'clock ka eh. 5 o'clock, yung nakalive sa Facebook ta. Alas 5 ade. Nakalive sa Facebook ta. Alas 5, para po mga tugang magsimba po dyan sa Dap-Dap Mission Church kada Biyernes. Good afternoon, tabi. Sa mga parantabay niya to dyan. Uy, good morning, afternoon, Daraga Albay. Kumusta lamang, mga taga Legazpi City. Good afternoon po. Bilog na probinsya Kanalbay. Mga taga Catanduanes, takol man kitang mga paradangog dyan. Dyan po sa probinsya kan Sorsogon. Lalo na po mga tugang sa munisipyo kan Castilla. Maray na hapon po. Sharing man po ang satuya ng parantabay dyan sa parte kan Karamuan. Po sa Karamuan Peninsula. Sa Rinconada. Kung kitang paradangog dyan. Camarines yan. Uda sa may parte kan Daet, duman sa may parte kan Camarines Norte. May tula sa may Open Sea. Maray na hapon, Masbate. Yan mga taga Masbate. Hulon man kitang mga texter dyan. Uda, mga tugang, siyempre, ulitong ko lang po. Hindi po sa probinsya Kanalbay. Good afternoon, tabi sa Sendo Gabo. Hanggang po kitang alas 4. Din hapon, magsarabay-sabay lamang kita. Mga tugang oro-istorya. Mapadapit sa, We are down, we're mapadapit sa mga, pagkaan? Mga samno, teachers here. Mapadapit mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Diri po sa Satuya na programa. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang Satuya tabing tataramon, susog po mga tugang sa research ni Renen de los Reyes, police officer, yan. Dainin langit, kung dainin sakit, na... Iyo mo na nga dadi. Iyo mo na nga junior dadi, Dainin langit, kung daing sakit, gariman sa nasul na daw kan mga gurang nangaya. Lanit ngo na bago si Ram. Adi malanit.
Lanit ngo na bago ngaya ang namit, ha? Lanit ngo na bago masiram ang namit na namit. Tama? Pero maganda niya, na picture sa to ni Renen, dainin langit kung dainin sakit. So sabi yun, garo day mo na makukuha ang mga tugang ang gusto mo. Dagaro ko, di ba? Kung i-apply mo sa ibang bagay, garo day mo kung magiging successful mo, di ba? Kung day ka na magmaliugot sa siring na bagay, ha? Di ba? Kung day mo na pagtsagaan, pagmaliugutan, na makuha mo ang siring na bagay, ha? O kung bako man, day mo makakamtan ang status mo ngunyan sa buhay, kung day po mga tugang kimagkanigong sakripisyo. Di ba? Di ba? Tama. Ha? Kung day po mga tugang kimagkanigong sakripisyo, day mo tabi makukuha, iyan tabi na kinakamtan mo sa buhay. Di ba? Kaya sabi, day po danin langit, kung day po nin lanit. Ade, ha? Good afternoon dyan sa mga taga Santa Florentina. Classmate, maray na hapon tabi sa imo. Nata ngaya day pa nagbabarato sa bugas. Ayun, day nga ni pagkadalang kung paano magkuhan lamang na ang bagas, mga tugang, ha? Makakuhan lamang makaurabante, ha? Dainin langit kun dai po nin sakit. Yes. Basta natandaan ko sa mga gurang, gusto mo ngaya makanamit, kimasiram, habo ka man lamang maki-experience sa kilanit. Yan. Pero sa ibang bagay, dahil po da kilangit, kung dainin sakit. Okay? Sabutan, anlis ka magkamuki. Kamu tabing nagdadangog, pwede pong mag-upload sa 0998-777-5548. Ha? Pwede po kamong magdangog, mag-upload, ha? Kung gusto po nindo na magkaigaman sa diri man na paglalagom, ha? Asa indo po mga tugang na sa diring paglalagom, ha? Dili po sa satuya na tataramon ngunya na hapon. Hello, good afternoon. Good afternoon po, kuya. Ano man tabian sa imong paglalagom sa tataramon tangon niya na hapon? Magagi kang una sakit bago ka makabot sa langit. Oo, gusto sabihin, Maghirap ka muna. Nya, bago ka maging successful. Ang tagahangad mo. Nya, matibayong ka man, oo. Tibayong ka man. Kuya, To, kapasalamat pala na ako. Talaga po daw ka sa bago tungkol sa kuryente. oh. Iguan na baga kuya, ang binig yan naman, giday na naman. Ay, di muna ko. Sama problema na naman ako kaiyan. Di mo na, ipasalamat mo na na nagkakuryente ka mo tulos mo niyan. Iyo. Giday na una pagpundohon. Oh, basta kung pumalsok, wala ka na ka. Welcome tabi. Ara mo, baka kung pasalamatan mo tabi. So, affect. Sabi kuya. Opo. Iyo. Natin kaming ilaw. Sige daw, taram daw ki. Kuya, talo pa daw. Sige Ano daw. sabi? Sige daw. Kaya balo pa daw. Sala. Sumunod may laming. Kuya, talo pa daw. Kuya, salo pa daw. Di ba, lamang kilambing man na. Sumay lambing daw. 1, 2, 3, go. Kuya, salo pa daw. Ayun na kuya. O, sige. Welcome, salamat. Matibayon man sa analysis kayo ito, di ba? Teka nga kung mag-decades ko nga, grabe nga kung ano-ano, magsakit ka nga yung una, di ba? Happy birthday po kay Sir Noy Hilig. Uy! Birthday pala. Aram mo yung agum ni Madam Queenie. Namit ko na ini. Pero haluin ng panahon, tagari, nagduman ini sa eskwelahan mi ka ito, nagbisita ini ka ito. Pero natandaan ko talaga sa agum ni Madam Queenie. O happy birthday po kay Sir Noy Hilig, ha? So agum po ni Madam Queenie. So professor ko po sa Filipino, 1 and 2 kang panahon, ha? Good morning, Madam Queenie. Happy birthday po sa imong agum. Hello? Mr. Henry? Yes? Ang Tabaco po City po ito. Sisay po? Ang Tabaco City. Taga Tabaco City. Pangaran po? Diwata po. Sisay? Diwata mo. Ay! Sabi mo, may may diwata man. Ikaw ang diwata junior. Sumurang na diwata. O sa daraga ba gabi?
Depende na kasi po kasi po si mama ko po, nagbayad po kami sa apit kong Monday. Oh, ngunyan. Tapos po, ang judit mo po, ang apit mo, kung Monday po ang judit me. Oh, tapos? Dahil man po siya naputulan, nagkabayad namin within the day na po, bago mag-12 noon. Tapos? Pero po, pagbayad mi po, pag within the 12 noon, may dagdag na po siyang 340 sa billing me. Nataman ito. Ito da, disconnection fee na ito. Yung nga po, hindi ang pag-irat namin sa tabako, yun ang nangyayari po dito sa apit. Pwede po pakipabisita mo kay Jomar, bien? Oh, gusto ba mo tabi, amiga? Di pa man ka mo piputulan, tama? Tama po. Nakareceive ka pa sa notice of disconnection, tama? Notice pa lang. Noted lang po na. Tapos ka nakareceive ka mo kang notice, binayadan nindo. Oo. Tapos susunod na bill, ikaw na ka mong 350 na note ni reconnection fee. Opo. Ay, grabe man. Grabe man. 340 po po. Pambay mo na po kulat sa tubig na po. Nababaran sa tubig ng mabayadan. Oh, nga ni, bi. Sige ta. Padamanan ko na kayo mata. Ipa-interviewtan mga, yan mga salbatanang iyan. Ta nagapasaraway na. Dako lang po nagkasabi po din ito na bigyan nila. Kaya ang mga disconnection fee. Tayo na nga ni, bi. Di. Oh, di na ta. Di. So bill mo, binayadan mo na dahil pa man so latest bill mo. Nabayaran na po nito. Ay, nabayad. Pero, Nata, dito lang 340. Ay, sus. Kung nata mo pag-question na natin, igwa ka mangki. Naday ka man pinaputulan. Doon naman po siya napila dahil sabi ni mama ko, doon ko naman napila na, kaya bro sa para question tayo, ang guwang daga mo naman marag para discussion duman. Iyo naman. No. Kaya naman kayo maka-question tayo. Nasa bill mina, dagdag na naman namin sa bill mina, kasabi sa 340 na. Gari ba ko man ang tama, tabi, be, na, alibawa ngaya, de ka man nagnaputulan, mabayad ka kang reconnection fee. Pero unfair man sa tuyang consumer, di ba? Kaya nga ni po sa nagapot kami sa mobile pending yun ta. Pero ano pa man, gano'n kapot man yun, pagluloko yun sa kapwa tao na, di ba man, napapul ni Kisarong Cornelio na nagkwadro man ng wire. Pabay ka 340. Ano pa, Flo? Ano pa? Sige ta. Pero dito ni Julie kang ina ako pag naman pag-send mo naman para ma-verify mo dogo da. Oo. Pero man ma-reimburse lamang ko ta. So say magka 340. iyo na nga ni be. Aro ka nang gibon mo tabi be. I-text mo sa kuya so pangaran. Dai ko man iyan sa ere. So pangaran kan consume. So nakapangaran baga sa bill. Buda so account name, buda so address. Iyo. Opo. Kapag naman ako kay Jomar, tayo haputan mga salbatan nga kuna ragisingilem ko na putulan. Ay, ano ka pa sa batanin? Kasi ang 340 magat may pwede. Kada ko lang tao, nakakaipon magaman iyan. Yun na nga ni baga. Bata si mama mo, dahil man naman nagaputan, siyempre gurang naman ako para pakipasuhay kayo duman. Oo, kapot, di mo mamala to. Nasa dagdag kang bill, nasa listahan, nasa expenses naman sa bill. Baga, 300, sobra 300 baga. Ay, Diyos ko, sobra 300 baga. Anong na kilo ng bagas bagang buro barato sana? Yun na nga ni na NFA. O, sige, salamat po. Ako po matagang muli po tomorrow. O sige, be, pahalo kay Jomar, ha? Ati Jomar po. Salamat po. Okay, bye-bye. Jomar, sus ko, ako na uyam daw kayan. Henry M. Gari po sa hali sa dungo so pagpasalamat, so nagpasalamat sa ABEC. Good afternoon kay Bria sa Bria Homes Subdivision, Calamba, Laguna. Live tune in, DCGB Apps Live. Happy birthday po kay Bayaw na Alan Mangampo. Liave, dyan sa Bitano, Legazpi City. Yan. Okay. Uy. Yes, sandali lang ha. Yes, sandali lang ha. Uy, may birthday pa ni. Sandali lang ha. Yes. Pasibagong ko na. Simbagong ko na mo na. Aha, okay. O ito. Happy birthday kay. May birthday pa digdi o. Ayan, hanapan tang una so. Patugtugan ta daw kay birthday iya ding naka na ini itong mga iba-iba no. Happy birthday to you. Happy birthday po kay Lucas Cristiano Abanyo Torres. Yeah. Happy birthday. Happy 9 months old pala. Happy 9 months old to Lucas Cristiano Abanyo Torres from his pugi grandpa Ivan. Yeah. Happy birthday.
From his Pugi, Grandpa Ivan. Good morning, Happy, ano nga po kayo ni Mansari? Happy birthday. 9 months pa lang old si Lucas. Kayo kang ngaran niya, Lucas Cristiano Abanyo Torres. Ali sa Pugi na lolo. Okay. Sir, so nagtawag sa iyo, may dagdag po na 340. Okay. Sige daw. Okay. Iyan ang style kang apik mangyari man sa aki ko. May bill siyang nag-abot tapos may nakasurat na disconnection notice. Di man siya pinutulan. May notice of disconnection. Iyon na nga niya. Sige, ikontak kay Jumar, masupog naman sa si Diwata Junior, nag-apod. Nata ngaya ito ngaya, ngaya tayo ngaya kami ngaya ka itong mga araw, ngaya ka itong mga anek-anek na ito. Sa kabaga. Iya po ta sa apek. Tata iyan ta. Ikwanta kay Jumar, ipadya sa matagbak tabako. Ang serbisyo ta dapat, ora mismo. Dapat serbisyong todo-todo. Nahiling ko baga ngaya si Madam Elo Jumar. Hello, baby. May nagapod sa kudig din na taga dyan sa barangay nga ni taga barangay lang ha. Taga barangay Tagas Tabako. May Tagas Tabako dyan. Ikaw ba? Tapano kaya? Dakol pa lang nag-trick sa kung niya na hapon na. Igwa da dyan kipipadarang kinotice of disconnection ng apek. Ngunyan kung di siyempre may notice. Babayadan mo na tulo sa bill mo para di ka maputulan. Pagluwas kang next bill, notice of disconnection na 350 o 340 kayo dito. Kasabay manggyari duman, kasabay mong babayadan. Nakuha mo tabi, kasabay sa bill. Ayo. Hindi man baga naputulan, sisingilan mo kinotice of disconnection fee. Bako, mo disconnection fee da ito. Nagdulok na dasinda duman sa apek. Nagduman na nga ni si mama niya, buda onin sa rong texter. Ako naman na magparapagkipasuway. Kaya ko sabihin, pinagi sa DCGB. Sa kabaga. Pinagi sa tuya. Kita sa magapot naman kung ano lamang. Makasaga na lang ako nangon yan. Saga. Sige. Sabado sa aga palan. Sabado. Lunes. Sa Lunes na. Diyan na hapon. Kung may oras alas 4. Dapat sa kuya mo i-report ta. Ako nakaisik ang istorya. Ayo. Sa Lunes na. May mga bilda na may notice of disconnection. Ngunyang kang, siyempre mahiling mo, binayadan. Tapos, pag sunod ka no billing, kang bill, ikaw na disconnection fee. Hindi ka man naputulan, garo 340 pesos. Kasabay na sa bill, nababayadan mo. Gari unfair man, hindi man naputulan, di ba? Ayo, tayo follow. Okay, sige Jamar, salamat na. Salamat. Okay, bye. Ayan, tabi. Yun na, sa mga taga Tabaco City, yan po na sa indong concern. Sabi kang texter ta, nailing ko baga si Madam Hilig, iyo man gadang itsura kan naandiran kita sa Bicol College, day nagugurang, nagtaba lang. Iyo nga ni, bata si Madam Queenie, makiniso ng pisngi ka. Makiniso ng pisngi ka ni Madam Queenie. Dakol ang nabibiktima kaan kuyahen. Day nakaman naputulan, nagmangno ka man, yaon sabihin mo, ako biktima man kaan, o sa kabaga. Ako nga rin, di ko na rin paro dyan subil ko, nagbabayad, pigpapabayad ko si Mrs. Di ko man nagkakailing sa mga naka-itemize duman, sa notice of disconnection, ilang ha? Di ba? Sa notice of disconnection, di ko ba nagkakairiling niya, kung nganyang parit iniyo, na pangyayaring iyan. Ay, nako. Di ba? Okay. Sige po. Yan na muna, mga tugang. Ang satuyang mga, sandali, ni may saro pa. Good afternoon, tabihin. Ay, iba ini. Madali lang ha. Lingon ta ini kung anon may tatabang tadigdi may la. Love Story sa Pinky on Mo Baby. Hello? Ay na. Hello?
there's a light Sabi kang texter ta, good afternoon po, Hen. Saro po ako na barangay Tanod. I want my life to be. May agom, pero ang agom ko, matoa sa kuya ki 11 taon, gurang naman. There's a way. Sa kuyang pagiging tanod, igwa ako kinakaka huron-huron na sarong babayi. It should never leave thing. Sabi, sultiro, sabi, daraga da po siyang gurang. If I ain't got Nagkakahulugan po ang samuyang buot. Gari magkakasala ako sa agom. Ko, tama lang nga ni, pigpaparapaduman niya ko sa harong niya kung ako daan naka-duty. to love somebody. Sabi na, John, bata minataram siya, bumalik ka digdi pag duty mo otro aldaw, mga rigos ka na. You face again. I know my friend. Ano daw po ang gustong sabihon ka ito? You ain't got to be. Excuse me. Ano daw po ang gustong sabihon ka ito? I'm alive. Susunodin ko daw po so sinabi niya, I'm a nangangahulugan daw po na may kursunada siya sako. I'll live and breathe for Medyo magayon-gayon man siya, what kaya lang medyo mahibog po ang sa iyang tulak. Mahibog ang tulak. Mahibog ang tulak. Okay. Ano daw po ang gigibuhon ko? Maduman daw po ako sa sunod kong duty sa harong ninda. Nanangarigos na ako. love somebody. Awin na sa imo. Arog ka ini. Oy mga paradangog. Kung may maray ka mo tabi na ideya dyan, i-text po nindo sa kuya, mapod ka mo. Arog ka ini. Sabi kang texter, arog ka ini. Ara mo bossing, kung habo mo na magkasala ka sa ago mo, asin sa mahal na Diyos, di ka magdumana, nangarigos ka na. Ba Kuya John? Di ka magdumana, nangarigos ka na. Buda, di ka na magparaduman-duman kung di ka naka-duty o magparapit-apit sa arong niya habang ika naka-duty. Di ko maka-interpretar kung gusto niyang sabihon na pipaduman ka tag-duty mo na dapat nakakarigos ka na. Di ko ma-interpret iyan. Kung type ka o baka may ibang baka gusto niyang malinig ka, baka namamarong ka nagduman ka o kung ano buda nagano ka duman. 'Di ba? Kaya ngani na day ka magkasala sa agom mo regardless kung iyan agom mato sa imong 11 taon. Tagay helong kun agom mo mas gurang na sa imong maray. Di ka na po magduman. 'Di ba? Ikanan mag-iwas. Taday ka ma-interpret ang gusto sabiyon ka iyan. Napipadumang ka, baka interpretasyon mo sa na iyan. Kaya ang advice ko po, di ka nang una magduman. Kung may problema sa barangay, saka kayo magduman na kung kaipuan ka. Pero kung di man, na magparaano ka man duman, sa harong ka yan na darag na may edad ng iyan. Di ba? Na naka-duty ka sa barangay mo, para duduman ka. Di ka nang una magduman. Hello? Hello po? Hello. Good afternoon. Yes. Ano po ito? Hello? Hello. Yes po, ma'am. Good afternoon. Ano sabi ko si Ricky? Dahil muna siya magpara-rally dyan. Matatukso siya. Iyon na nga, Buda. Di ko man aram kung ano ang natabi pa duman sa Tamil sa Pipakarigos na mag-interpret na kung ano-ano. Basta, umiwas na muna siya para day maulog siya sa dagat-dagatang apoy. O yan, ibig sabihin, magkarigos. Gusto sabihin niya, mahamot.
Iyon na nga ni, mahamot ka na dapat. O baka nagduman siya, baka namamarong siya. Diba, baka, ano ba, baka ang sinabi sa iya, o pag nagdigdi ka ngayon, no, dapat ngayon, no, malinig ka, nangarigos ka, baka ragod ka ya. Diba, baka namamarong siya. Di ba? Alagong ko dati man tanon. Oo. Kaya mag-istorya ng araw kaya. Iyo, o di, basta ang advice mo man, dahil na muna magduman, okay? Iya. Sige po, salamat. Diba? Ayaw mo na. Ako tabi, di ako maka-judge. Ako masyadong judgmental sa susog sa sakong nababasa, susog sa nadadangog ko. Pero para kasi sinabi na, bumalik ka rin ngayon pag naka-duty ka, dapat nga nangarigos ka na. Ika, anong interpretasyon mo ka, Junior? Among nagdadangog mo niya ng mga babayi, buda, mga lalaki. Anong interpretasyon nindo kaya? Buda na naman tatataraman kaman kan babaying may edad na di ka, dapat nangarigos ka na. Iyon man ang isipunta. Diba? Pero sa madaling sabi, para day ka sabi nga ni kan mga gurang, makalabok sa kompromiso, di ko na para duman-duman. Sa dipisilon baga ang panagkaingkwenturan pareho maedad. Yan pati, gari, tatanglayon ka kan. Hello? Hello. Yes. Oh, Migo, balik na po aga. Advice Opo. ko lang po. Ano? Ang advice ko lang, di pagka-judgmental si Manoy. Iyon na nga ni. Kung paduman siya ni nanay na Nangarigos. Oh. Di man key point na gustong sabihin, mag-totness niyang luha. Correct. Hindi man siya magduman, basta mag-visita lang as friends. Oh. Nothing more than that. Hindi magtatala sa duwa. Hindi na mo naman kaparado. Daramdaman mo pa rin sa istorya kan sa kolektor na iba sa interpretasyon ka nagasabat tamilibig ka para sasabat sa kan agum kan lalaki na babae na pirming mga ambado, mga manipison. Depende man yan. Oh. Depende man yan. Kung ako mo talaga, hindi man mangyayari yan. Iyo baga. Hindi lang respeto mo Dapat sa may kanya-kanya kitang pag-iiwas. Kaya hindi. Pero kung magbarkada mo sa friendship pa sa atin ng luwan, yung problema magduman na. Bagong tarigot ka. Yes. Oo. Yung sinasabi Very ko, good, no? Migo. Salamaton, tabi, ito kayo. Ay, baka man ito kayo. Igso ko pala si Buboy. Igso ko pala nito. O may text si Father Alray. Sabi niya, magduman siya, pero dahil na muna siya magkariyo. Padre, kunutunta ka partner na, ano pa ito? Ngarak nga ako si Padre. Magduman nga siya, pero dahil na muna siya magkarigos. Ha. Hello? Kuya. Oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Talaga? Wala taon eh. Ganun ba? Tukso. Layon, lumayo siya sa tukso. Oo nga. Naging ribok, sultadaan sa sayang ang wadagong niya. Oo nga. So, regardless kung ano man ang interpretasyon ta, ano yung pinaka-importante? Umiwas na muna siya magpaparado duman, lalo na pag nangarigos na. Doon na siya magkarigos. Tanganin mo bata siya. Tani din makaisip. Ano kang advice ni Padre na pwede nga siya magduman, pero dahil na muna magkarigos. Ang magkarigos, kuya, sa makainitan siya. Sarok ka man na sarawayon ka. Okay. Sarawayon man ini. Sige po, salamat. Okay man. Magtaga naman ka talaga, pero best ka na magkarigos. Awinda. Busing. Regardless mo kung anong interpretasyon ta. Sa taramon sa imo, kaya na maedad na magdumang ka pero nangarigos ka na, di mo na kita mag-judge kung anong meaning ka. Regardless kung anong meaning ka yan. Pero ang gigibon ta talaga, mag-iwas na kita. Pero kung talagang dahil kang opsyon, tabi, ang gibon mo talaga,
Eh, gano'n na magkarigos. Hello? Hello? Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon po, sir. Opo. Ako po ang may papayo ko sa kanya. Ganito. Opo. Kasi, unang-una, humanga sa kanya. Oo nga. Oo. Kasi may kagandang lalaki. Baka Opo. maskulado pa, no? Humahanga sa kanyang babae, pero madali namang kontrolin po yun. Oo. Para galit ang kanyang asawa, ganito ang gawin niya. Kung may alaga po siyang baboy, paliguan niyang baboy, huwag siyang maligo, magpakita sa kanya na medyo mabantot, kahit ng mga 3 araw. Huwag mo siyang maligo. Pagkarami ka nun, katusok lamang ka na, di nakaiwas ka sa asawa mo. Oo nga. Ganun lang po. Pero sir, gibo-gibo man sira. Parang gawa-gawa mo yan, sir, sa buhay mo. Ganun lang. Mas sarawayon maniniman, sarok maniniman. Salamat po. Salamat. Salamat po. Ako nagpagbigay na ng patis. Oo nga. Sige po, enjoy. Okay. Isa ako sa api. Brownout ng brownout. Nasira tuloy ang leg ko. Oh, ay, sus ko. Grabe problema natin sa apik, ano? Ha? Opo. Hindi po ba ako yung tumawag na nag-report ako sa Bagakay. Sabi ko sa akin, magpatayo ka na ng tubo sa rooftop. Oo. Ngayon, bumili po ako ng tubo na malaki. Oo. Malagyan ko na po. Balik uli ako sa Bagakay. Oo. Tiningal, pinapunta rito, tiningala lang yung yung, Yung tubo? Okay. Yung matingala, sabi ko, ikabit na natin, sir. Total, nandiyan na mo. Oo. Yun. Pagbalik, ang sabi naman sa akin, may pupunta rito lineman. Yung ating lineman, sinabihan ako. Oo. Malaki ang gagastusin mo sa drop wire. Samantalang bago ang drop wire ko. Aha. Hindi na ako ng drop wire. Umabot nga ng ng 4,000. Oo. Pwede libor ng ng tubo. Okay. Hanggang ngayon, sir. Di ba, sir? Nakakalagkat yung Di ba, sir? Di ba, sir, itinawag mo sa... Di ba, sir, itinawag mo sa akin at pinapuntahan ko yung apik sa Bakakay? Di ba? Opo. Yun ba yan? Ang ginawa ko, pinagawa ko na lang. Tapos dumaan uli. Tiningala uli. Anong sabi? Inabangan ko siya. Sir, masaya ka na. Oo. Malaking pasasalamat mo at may kuryente ka na. Sabi ko, mga buisit kayo. Yung nga lang ang bayad ko sa kanila. Sus ko, sir. Maray nga na, teka, ang pasensya mo, mahiwas mo na iagi mo lang sa mga joke, di ba? Alam mo, sir, kung hindi ko yun hindi ko na pagpasensyahan, siyang iangir ko doon sa posting yun. Ay, wag pong... Kaya lang, ginawa ko na lang sa biro. Siya sanang Para walang problema. Ngayon, masaya na ako dahil hindi na nakakaladkad yung Oo nga. Kung nagkataon pala, bossing, siya ang naisabit mo doon sa tubo. Opo, mataas po. Nasa, 12 ang taas eh. Isus ko, grabe. Alangkaw pala. Yung tubo nga po, umabot ng ng 4-5 eh. Opo. Kaya malaki po ang pasalamat kasi dahil hindi ko nakuha sa posting. Okay. Salamat po sa pagtawag, bossing. Ingat po kayo. Salamat po, sir. Nakapagpayo na ako sa humahangang babae. Okay. Bye-bye. Bye-bye po, sir. Sige po. Thank you. Ayan. Bye-bye. Pagyayari sa maaba ko. Misaro pa nga po. Sandali lang makonsuelo kita. Magmo na ko sendo niya na po. Hello. Hello, Sir Henry. Good afternoon. Good afternoon. Pwede po matabangan kami kailing sa APEC, may report. Ano man yan? Kung kaya pong kataning may building, pagkabanggit po, sa mga wire kang APEC nagkakalayo sa ibabaw kan atop kaining building na kataning ni. Baka matulo kami digdi. Alat mo na. Hindi po nila taisan. Taisan. Kapo. So, may kataning ka mong building. Igo po. May linya ki kuryente ito.
Opo, nakalaylay na duman sa atop kay itong building. Nakalaylay sa top ka itong building. Saan sa harap nito naman parte? O ning kataning degree o kay ning building na ini. Kamo ang kataning kang building. Opo, sa Opo. isan po. Di po kamo nagduman sa tagsadiri kang building na istorya na hiling yung nagkakaraba ang linya ninda pagbanggi. Ang ano kasi ang supagkadiri kay ni dahil man naka-starling ni. Sukan po, uday pong caretaker lamang iyan dyan. Sigano may wala ani ko pagkatumanggi maapod kami sa APEC para ang Dapat APEC so caretaker po, mag-report kan sa APEC para mas lalong makuha kan APEC, ma-describe sa APEC yung maray. iya po. Di pong so caretaker dyan, wala po. Wala po, walang tao ang building. Ay, salbatana. Tapang ano kaya, pag inapon ko sa APEC, haputon ako, anong nga sir sa pangarang kantag sa diri? Uda nga ya, so account number nga ya kaan. Hanapan ako kaan. Po. Ding tao pala niyan. Dahil po, kaya nga takot kami. O, tama ka masulot. Pati kami damay. Iyo mananggad ano, makaditon mananggad adi. Iyo po, tapos kasubang ginailim. Garo ba sa sigarilyo naglalaan? Iyong yan iyo. Na-imagine ko po. Kaya lang madam, ang APEC baga, bako naarog kang aleko kang inot na hanapon katulos. Yan, iyo po. Ang problema tango niyan sa APEC, kadakol kang, kuhan mo na ka nang maapodang kibasta-basta. Yung ani po. Oh, actually, ang pigapudan ko niyan, bako niya man taga-trabaho, nakikisuyo lang ako, re-report naman sa engineering. Ay, iyo po. Kung dilingon mo, kun alik, inda. Kaya paminsan, ako gusto ko na talagang, itong suplano niya to na magkaigwa, ki-option na ibata. Arog kan may mga concern ka mo, kahaloy maaksyonan. Yun ang ani po. Kumpara sa APEC, kahit, so alay ko baga to, ya, po natatulo sa manager, padalaganan niya. Oo, ang taon-taon kanya, ana. Oh, kaya lang ang problema lang kay to man, pero may magita na puputulang kilinya kang kuryente, kag ano ki bayadan. Pero makatakot ha. Ayak si Baranto. Iyo na nga ni, ma'am. Iyo na nga ni. Diyan man ako medyo nagkukulog ang buot ko man sa mga management ta diyan sa APEC. Maluya ang kuan, responde sa pangangaipokan consumidore. Iyo po. Sige po, man. Ayaro kini. I-text mo daw tabi sa ko sa pangaran mo. Buda sun. I-text mo po sa ko sa pangaran mo, buda sa kontak mo. I-forward ko naman, taba ka mag-upload sa imo, di at least lamang may contact sa APEC, ha? Opo, salamat. Salamat. Okay, bye-bye. Sa kabaga. Okay na? Sir Hen, orasyonan mo po. Orasyonan ko da ito. Magkarego siya pero dahil siya kay Puan magduman baka nabataan sa iya so babayi. Awinda. Alas 3:49 oras sa Pilipinas. Oras hatod sa Indokang Farex. Far-excited ang katawan at isip. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. C, committed to make you realize your dreams. L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professional
professionalism and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit pinakamataas na ari kung presyo ng patabay mataas sa merkado? Bukod sa inorganikong pataba, maglagay ka rin ng organikong pataba tulad ng dayami, binulok o pinatuyo sa hangin na dumi ng hayop o compost. Nakatipid ka na, napapanatili pa ang sustansya sa lupa at dagdag suplementong sustansya pa sa palay. Dapat, abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Abonong swak. Sa abonong swak, maaaring makatipid ng hanggang 4,000 piso bawat hektarya. Abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Abonong swak. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRise Tech Center 0917-111-7423. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di CGB. Sige. Sisay po dyan sa inyong mga tugangan mahilig na magkaon kay abukado. Abukado. Ang napag-araman mga tugang na ang pagkaon pa lang kay abukado, kay puhan mo tabi mga tugang ki 12 na simana, 12 weeks, mga tugang, para databi mapaton mahiling ang epekto sa imo kan abukado. Pero seryoso, nagluluwas mga tugang sa panibagong pag-aadal. Sa US pa lang yun, ang abukado duman mahalon. Patadakul bagang klase kan abukado. May abukado tabi nagari botelya, di ba? May abukado mga tugang nagari sumatalimon baga, circular, di ba? Igwaki oblong. May abukado na panaghinog na, brown ang kulor. Igwaki paghinog na, gari masyadong dark, gari dark chocolate ang kulor. Pero susog mga tugang sa banibagong pag-aadal tabi na ginibo sa
University of California, San Diego School of Medicine, as in Herbert Yem School of Public Health, nagluluwas mga tugang na ang pagkaon as in pagkonsumo databi nin avocado nin oral daw sa laog po nin tulong simana. Ang buong pamilya databi mga tugang nakaka-experience nin magayon na klase nin salud. Dahil lang po ta ini susod sa pag-aadal ang high avocado allotment individual eating avocados databi ikaw kipiga po na self-reported lower calorie consumption, reducing their intake of other foods, including dairy meats, and refined grains and their associated negative nutrients such as saturated fats and sodium. Gusto mo pa lang, pag nagkakaong ka daki avocado, di mo pagparasabayan nagkaong ka ki mga dairy products, buda ka para kaon kang karne o refined grains, ano? Napag-araman mga tugang sa ipinablish mga tugang kang November 11, 2021, nagluluwas mga tugang na ang papel kan avocado iyo tabi mga tugang an tabangan na mapakarhay ang puso ta. Matabangan mga tugang na maging maray ang pagfunksyonar kan sa tuyang puso. Sabi, nakakabawas databi nin caloric energy. Siring man, mga tugang, ang avocado palan, yaon databi, mga tugang, ang vitamin C, vitamin E, vitamin K, B6 plus riboflavin, niacin, folate, pantothenic acid, magnesium, potassium, beta-carotene, omega-3 fatty acids. Kaya po parang kita magkonsumo, mga tugang nin, saro sa ng avocado, kada aldaw niya. Makon avocado junior, seasonal ini. Di ba? Pero, dumanda tabi sa US, mga tugang buda sa Latin America, igwa na dumangki mga plantasyon nin mga avocado na nagbubunga iyang bulan-bulan. May mga plantasyon na databi nin mga avocado duman. Dahil ta, nagluluwas tabi na tuniladang abono ang pinagkukonsumo mga tugang kang mga tao sa US, buda sa iba pang parte kang Latin America. Tari databi, napatunayan sa pag-aadal mga tugang na maray databi sa satuyang puso. Nailing mo na yan. Nailing mo na yan, mga tugang, kaya mas maray databi, mga tugang, na magtaga-konsumo tabi kita nin avocado. Kaya langan medyo mamundo digdita. Kung gusto mo databing may maray na epekto, kay pon mong inumon, sa laog din tulong simana hanggang databi sa 3 weeks to, madali lang ha, susurusta. 3 weeks databi to 14 weeks. Salbatana. Diba? Iyo po, o basta tabi importante pag nagkaong kitang avocado, mga tugang, dahil tabi paghalunon ang pisog. Iyo tabi, ang antinor, pag pag nagkaon tabing avocado, dahil man tabi paghalon ang pisog. Iyo po, baka halunon nito ang pisog. Ang pinaka-the best na paghalunon ang santol. Pero tabi ng avocado, dahil man po kang paghalon ang pisog. Bidakan. Ika ngayang babayi ka, pirmi ka naguling ngayang mata nga. Di pa nga niya kayang humalon kipisog kan santol. Ngaya si May. Pagparado daw ngaya May.
Ali ko na nga tabi may naaram ang nahahalon ang santol. Pati nga ni nga may avocado ngo niya. Kaya ko nang halunon. Saka baga. Oh, may tamay nag-upload. Baka may reaction ini. Hello, good afternoon. Hello. Hello, Igso. Ay, Igso. Marin hapon. Magang pisog na pagkakaon. Arin? May masira mo na pisog na pagkakaon. Anong pisog? Kabanggi. Ha? Lakas ang tagang salbatata ka. Ano? Kaya parang na ako. Bye-bye. By the rivers of Babylon. Ay, sarap man pala sa lyrics yung to. Oh, yeah. Rivers of Babylon. Ini kinanta pala ni John kan uminaging 1979 sa pigapod na Sopot Festival. Ano pa ko SOPOT Festival 1979. Deko lang tamang pa ko. Sopot o Sopot? Deko arame. Sopot o Sopot? Yeah. Kinanta pala nan sa Sopot Festival. At mga panahon, Rivers of Babylon. Salamat po kasi napagandabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services,